Hi ka-chubz! Welcome back to my YouTube channel. So, kung baguhan lang kayo, please subscribe and don't forget to click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng outline sa photo kung gagawa kayo ng thumbnail. So, kung gusto niyo malaman, just keep on watching guys. Guys, ngayon, gagawa tayo ng outline sa photos natin pag gagawa tayo ng thumbnail. So, first dapat naka-install kayo ng PicsArt. So, ngayon, mayroon na akong PicsArt dito sa cellphone ko. So, i-open natin to. Yan. Hintayin lang natin ka-chubz sa so, ayan na. So, pipindutin natin tong plus dito sa yan. Yung plus na yan. So, pindutin lang natin. Tapos, doon tayo sa maghanap tayo ng background ng kung yung gusto mong background. So, for example, this one, yung pink, kasi favorite ko color niya. Yan. Next, so, yan na. Kikita natin dito, So, dapat, tools tayo, i-crop natin yan. Dito tayo. Yan. Then, tapos, for example, dito tayo sa add photo. So, add photo tayo, guys. So, ito, madami na. Oops. Ganyan. For example, guys, ito yung gagawan ko ng outline. So, for example, this one. So, add. Tapos, then, lagay. At, dito naman tayo sa cut out. Yan, guys. Nakikita nyo yan. Ito. Pindutin nyo lang yan. At, ganyan. Then, makakat na tayo. Wala klasihan? Wow. Minsan naman nakalibig. Hoy! Lupa naman panit snack kinibure. Balik klase niya. Yan, guys. Tapos, yan. Dito tayo. So, previous sticker. So, tingnan natin dito kung yan. Save. So, ayan, save to my sticker. So, punta tayo sa sticker.
Mix na natin yan sa ito sticker. Tapos cut outs. My god, nag-loading siya, girl. I wanna believe in everything that you say. Yan, hanapan dyan yung mukha ni Alex Gonzaga. Ang ganda. Ito na may sticker yung cut out natin kanina. Chubz. So, pindutin sa border. Yan. O, ganyan guys. So, may outline na siya, diba? Ang dali-dali lang. So, tapos na. Save natin yun guys. Ganyan lang. Ganyan lang kasimple guys. Thanks for watching. Do not forget click the subscribe button and hit the bell icon. Like, comment and share. See you next time.